araw sa iyo lahat mga kasolid. At isang masayang araw din sa iyo, Mrs. Kitchen Camera Girl. Isang masayang araw sa inyo mga kasolid. Requested po ang recipe natin ngayon dahil may nag-PM sa akin na gusto niya budget meal daw ang niluluto natin. So sakto, naisip ko naman yung favorite ulam ni Nanay Luz, yung lagi niya niluluto sa atin dati. So ang gastos po ng ating recipe ngayon nalagang 70 pesos. Saan kaya aabot ang 70 pesos mo, Mrs. Kitchen Camera Girl? Ba, maraming mabibili. Malalaman nyo anong iluluto natin, kaya start na tayo. Magigisa muna tayo ng sibuyas. At ang pamagat ng episode natin ngayon mga solid, 70 pesos budget meal mukbang. Gusto mo yan, chicken? 70 pesos. Siyempre, sunod na rin natin ang bawang. Napakabango, Miss Kitchen. Siyempre, sunod na rin natin ang ating kamatis. Excited ako sa recipe mo ngayon. 70 pesos. Nakaka-excite. Nalagyan din natin ang patis. 70 pesos, may ulam na tayo na. Pambuong pamilya na ang ulam na to. Lahat-lahat na yan. Nagyan din natin ang magic ginisa. Magic na, ginisa pa. May magic na may ginisa. Napakabango. Hindi mo nang ulamin eh. Siyempre, lalagyan din natin ng paminta. Ito yung paboritong ulam ni Nanay Luz dati, di ba? Kaya ito yung naisip ko na budget meal. Lalagyan lang natin ng konting tubig mga solid. At tatakpan lang natin hanggang lumambot ang kamatis. A few moments later. Update tayo mga kasolid. Yun o, lusaw na yung ating kamatis. So, Lungkot ng pork joe. at dahil nalusaw na ang ating kamatis mga kasolid, ipiprepare na natin ang ilalagay nating itlog. Ihalo na natin sa ating nilutong kamatis kanina. Yan. At dapat tuloy-tuloy ang paghalo para hindi magbuo-buo ang itlog. Yun o. Ang bango na, Mrs. Kitchen o. At hindi lang ito ang mumukbangin natin mga kasolid. Doon sa 70 pesos, meron pang kasamang prito to. Abangan nyo. May kamatis ka na, may prito ka pa. Pritong ka pa. Surprise. Hindi na namin ipapakita kung paano lutuin mga solid. Magkikita nyo na lang sa mukbangan mamaya. Napakahirap gawin. Napakahirap i-prito. At dahil luto na ang ating nilutong kamatis na may itlog, anong gagawin natin, Mrs. Kitchen? Kainan na. Kahinan na mga kasolid. So yun mga kasolid, dito na namin nilutong sarsyado na may kasamang tuyo. Budget meal lang po ito mga kasolid. At tatawagin natin itong budget meal mukbang. Murang-mura. Kano Halagang gastos mo 70 dito? pesos. Meron pa po kaming tinabi para sa mga bata. Bali ito lang mumukbangin namin. So, kain na tayo. Kain na tayo, tikman na natin yung natin. Budget Pakasarap meal. nito mga kasolid. Ay, ito yung pinakagusto ko sa lahat. Kilala ng lahat. Ito yung paboritong ulam ni Nanay Luz. Yan o. Shoutout kay Nanay Luz. Sarap o. Ay. 70 pesos. Buong pamilya na. Sarap. Tapos may fried rice pa tayo. With fried rice. Kanin lamig lang, oh. Tuyo, oh. Yung sa tuyo, pati ulo, oh. No?
Kain po tayo, Madam and Crafty Lady. Kung nag-request po ng putahin to, shoutout po sa'yo. Napakasarap. Simpleng ulam ni Juan. Shout out. Napakasimpleng ulam. Sarap. The best ang tuyo, mga kasolid. Sarap. Lalo na pag tag-ulan. Yan yung masarap na inuulam. With fried rice. Kain po. Lutong crispy yung tuyo. Sarap. Bumagay siya sa fried rice, no? Napakasarap. Kain po tayo. Sarap. Sa 20 pesos, no? Murang-mura. Wala ka mang itatapon sa tuyo. Lahat-lahat na po yan, 70 pesos, pati yung turok. Pati mantika. Lahat na. Sarap. The best yung tuyo. All-time favorite to. At dahil nabiting kami sa kain, mga kasolid. Ito pa kain ko. Sarap pala mga kasolid. Try nyo to. Mapapasubo kayo sa kainan. Budget meal talaga yan. The best to ah. Pati yung tuyo, yun oh, tuyo. Ang galing lang nag-request nito, no? Siyempre ay yung kaya niya naisip to, siyempre yung ibang mga kababayan natin, Sarap po. yan yung hinahanap nila, yung budget meal. Pasok sa budget nila. Pasok kahit sa isang budget daan talaga, lang, yun. no? Kung may 100 ka, may pang soft drinks ka pa. Sarap oh. Sa isang daan pasok na pati bigas. Bibili mo. At labis po kami nagpapasalamat sa mga silent viewer natin, yan yung mga ano. Ay, Kahit hindi sila nakasubscriber, nagko-comment, nanonood sila. sobrang thank you po sa inyo. Na-appreciate po namin. Sabi? Yan yung mga hindi nagko-comment pero Nagko-comment solid ako? viewers natin. Na? Diba? Baka kayo pa si Boy Sipak yan. Ang dami pang natira dito. Sarap. The best. Grabe. Napasubo tayo sa kainan. Ayaw ko na. Naubos yung kanin, mga kasolid. Ayaw ko nang tumigil. Ano natin to? Ubos na, mga kasolid, oh. Baka magising na yung bata. Ang baby tulog. Dahil nyo itong kayahin nyo itong sobra. Sarap. Grabe. Bulog sa pagba. Ano na tayo? Cheers. Nakapin ko na to. Mrs. Kishen, nabusog ka ba? Sobra. Sana po nag-enjoy kayo sa aming masayang mukbangan, mga kasolid. At shoutout po kay Mr. and Mrs. from New Zealand. Sigurado nanonood yung mga yun. Kay Manoy Mukbang at kay Madam Mini Crafty Lady, shoutout Shoutout po po. sa inyo. Thanks for watching. Thanks for watching.